Hello, everyone. Ayan. Shout out sa lahat na nandiyan sa baba. Hi, guys. Click daw yung number. Hello, shout out, guys. Ayan, shout out muna tayo. Mag-attendance, mag-attendance na po yung mga hindi pa nakapag-attendance. Ayan, shout out kay Ma'am Anbang, kay Ma'am Maris, kay Mutya Ingris. Ayan, shout out. Good afternoon, good evening. Puro pala to dito sa ano, sa Middle East. Ayan. Shout out guys. So habang busy pa ang lahat nandun pa sila sa kabila. Sa kabilang panig. Ayan, pa-like and share mga guys. Pa-like and share. Ayan, at naka-ano din tayo ngayon. Naka-live din tayo ngayon sa ating Facebook. And pa-like and share. Shout out. Wala pa Ma'am Anbang. Good afternoon, Mutya Indris. Ayan, 3 million in the house. Shout out. Ayan, mag-attendance na tayo, guys. Mag-attendance na tayo habang naghihintay tayo sa ating mga kasamahan. Nandito na may kasama na tayo dito, guys. Nandito na yung Rena. Yung Rena. Rena ng mga Diyosa. Wala tayong music. Maghanap na ako ng music dito. Guys, mag-attendance na tayo guys at pa-like and share. Ayan, Ma'am Gulyan. Goals Vlogs. Ma'am Gulyan. Alis ba to?
ng sub sa tuwan ang ano, ng sub. Ayun yung nagkaroon ng play all. Sana Sana ay daw play all na lang sa kanya. sige ako na mag-play sa'yo, wag ka nang umiyak. Gusto mo din, dalawa, double? Sige, idadalawa kitang tap. Palit kita, Mamares. Mamares, palit daw kayo ni Ferlin. Mamares, i-play all kita. Oo, sa'yo, kanya yung count. Pwede ba yun ipagpalit? Oh, Di ba pwede hindi yung, transferable? yung counts, bawal. Sige, Sir Kaalige, palitan ito. Gusto mo sa kanya na lahat. Inang Ray, kay Sir Kaalige na lang. Ay, hindi, dito na lang ako magpalit kay Nanay Nelly. Saan ba si Kaalige? Marami pa namang live. Pa kayo, makabawi pa kayo sa play all. Ayaw nyo lang ng count. Pagsortihin kayo doon sa grand draw. Sige na, mag-live ka na, tapos tagalan mo, Tagal mo mga 1 day. Mamaya pa mag-live si Sir Kaalige after ni Ma'am Nelly. Magla-live si Ma'am Mares? Si Sir Kaalige mamaya. Meron din pala kayong schedule May schedule. Si Ma'am Kat niya sana tsaka si Ma'am Jonah kaso madaling araw na doon sa kanila ay dyan pala. Same time pala sila sa Pilu. Ayan, sige na guys. Sabol tayo din sa kabila kay Ma'am Nelly. Okay, bye-bye. Baba na ako, Ma'am Ilong. Si Ma'am Jo. Bye-bye mga guys. Bye-bye. Ang atis ko. Bye-bye na. Thank you. Bye-bye. Sir Jency, bye. Thank you. Bye guys. Thank you.